Ako'y kinabahan doon. Wala ka pa ng cellphone. Yan, alam mo naman yung pala ng friend lang. Go lang. Para dalawa yan, ebidensya natin. Okay, okay.
ngayon nakabaw na. Sige, mag-unbox na para. Sino ka namin? Nakukuha na yung racket ako. Ay, ano ba? Di ko na alam yung itsura ng racket ako. Ay, naalala ko yun. Ay, sayang. Nasa... Next po lang din sila. Ay, sorry.